So, maayong pagbiyahe sa inyo mga boss, amo, manager. So, welcome to the channel. Okay, kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell and also the like button. Alright, so, alright, kitang-kita naman sa title natin na this is all about EVO, unboxing the EVO. This is GT Pro Cyclone yellow, and this would be size M. Okay, so first and foremost, okay, what's the meaning of the EVO? So it comes with the evolution never stops. So that's their tagline. Alright, so hindi natin pa tatagalin pa. Unboxing na! So, alright. So, color niya guys ito. Actually yung gusto ko talaga is yung plain black. Walang available. Which is called GSX 3000. Yung una talagang sumikat. Yun ang tinatawag na GSX 3000. Tapos ang bilis ng benta nila daw. So hindi tayo nakakuha. Ito na lang ating pagtsatsagaan. Pero sabi nila, ito man daw yung most latest, which is GT Pro. Ang color natin na napili is Cyclone yellow. Okay. Gusto sana natin is yung blue. Kung walang black, plain black, is yung blue. Parang walang available. Okay, so ito na lang. At least, maganda naman siya din. Okay. So, ang nasa loob niya so far is yung clear lens. May clear lens or visor na clear. Okay. So, ito yung unang laman. Tapos, may ano din siya, may kasamang bag. Okay, may kasamang bag. Ang ganda rin yung bag kasi may pangalan na EVO. Okay. Actually, nabuksan ko na to kasi before mo kukunin, syempre, titingnan mo yung yung sa Bisaya, panabay pakay, diba? So, ayan na yun. Alright. So, ito na. Dubi-dubi-du. Ayan. So, walang ibang laman. Ito lang. Okay, ito lang yung laman. Ang ganda ng bag nila, diba? Nakaka-proud or nakaka-pogi points kahit hindi tayo pogi. Alright. So, yun. Ano natin? So, yan. Tingnan muna natin, guys. Ano sa tingin nyo? Alright. So, yan. Cyclone. Maganda naman, so far. Parang bagay na bagay sa siguro sa sa motor. Aerox na blue. Alright, so explain natin to mamaya kung ano to EVO GT Pro DOT, bakit may DOT, tapos yung mga letra nila, tapos yung may ICC, i-explain natin yan mamaya. So titingnan muna natin ito. So ito yung visor, kung sabi ko kanina, itong clear lens, tapos ito din yung lens niya, tapos dual visor. Ito na. Alright. Okay. So, ano sa tingin nyo guys? Or boss, amo? So, medium siya. Medium. Okay. So, sabi dito, safety, visibility, comfort, ventilation, aerodynamics, and compact. Anti-scratch visor. Side removable screen system. Comes with a sticker and with a manual. Ito na yung sa loob. Okay. Ayan. So, pwede daw itong tanggalin kasi washable naman ito. Ayan. So, para makita niyo talaga kung gaano ka
lapad yung foam niya. So maganda naman, di ba? So medium. So medium tayo kasi masyadong malaki yung large sa ulo natin. So ayan, di ba? Ganda naman. Tapos medyo baga. So bukas i-try natin to. Kasi ngayon actually 12 AM. I mean 2 AM rather. Hindi natin tatanggalin lahat kasi at least makita nyo yung foam niya. Full face of course and dual visor. So tinatawag na dual visor ito. Ayan, hinlo natin to dito. Ito. Kita nyo? Yan. Yan tinatawag na dual visor. Kasi kung gusto mo mag-clear, magamitin mo yung clear na visor, pwede ito magamit pag mainit. Ito. Maganda rin ito. Alright. So, yung mga nagtatanong, kung ready na ba ito sa mga paktok or mga intercom, yes, ready na. Papakita ko sa iyo kung bakit ready siya. Ito. Okay. Yung mga intercom, may butas na siya sa gilid. Ayun. Pwede mo na ilagay yung mga headset. Ayan na. Kita nyo? Sana nakita nyo. Ito. Alright. So, ready to na yan. Almost all, sabi nila, almost all naman. Halos lahat naman daw ng mga mga helmet ready to paktok na or intercom. So far, mag-unboxing din tayo niyan soon. May makapera na tayo. Bili tayo ng paktok intercom na powered by JBL. Alright, so yun. So ang dito guys, ang ganda. Maganda siya dito. Tapos ito yung mga isa sa pinaka maganda yung tingnan. Di ba? EVO. So, tapos yung sinabi ko na DOT. So, ano bang ibig sabihin ng DOT? Yung DOT is Department of Transportation. So, isa siya sa Certified Department of Transportation. So, pangalawa na sticker niyan is yung ICC. Okay, yung ICC. Yung ICC, ang meaning ng ICC, tingnan natin yung guide natin. So, according to Google, okay? This is according to Google. So, ICC is Import Commodity Clearance. Okay, correct me if I'm wrong, but so far, yun yung na-research ko according to Google. Import Commodity Clearance serves as the customer's guide and assurance that what they purchase are certified quality and safety products conforming to the relevant Philippine national standards. So that's according to Google. So kung gusto mo bang malaman yan, kung ano ibig sabihin ng ICC, i-google mo lang. Okay? But so far, yun yung ibig sabihin ng ICC. At least may alam na tayo. Okay? And washable foam. So, washable foam, siyempre, kung mabaho na yung mo, yung helmet mo, so pwede mo itong laban, tapos lagyan mo ng downy naman siguro. Tapos ang last is aerodynamics vents. So ibig sabihin, ito, mapapasukan din siya ng hangin. Kasi kung hindi napapasukan ng hangin, hindi ka naman makakahinga. Di ba? So, ayun. So far, yun naman. Okay, tingnan natin yan. Okay, super. Ang ganda naman tingnan, di ba? So, don't forget to subscribe. Okay, to Motojems. Okay. So, my vlog is all about actually travels, motorcycles. So, siyempre, part ito sa motorcycles kasi kailangan tayo ng mga gear. So, isa na yung pinaka-importante is yung helmet. Maliban na mahuhuli ka ng pulis kung wala kang helmet, okay, kailangan din sa protection mo, especially kung malayo yung biyahe, diba?
Diyan sa kapitbahay, minsan hindi tayo nag-helmet. Pero yun. So far, yeah, salamat sa, kung nakaabot ka pa nito na part na to, maraming salamat at sana magkikita pa tayo sa mga susunod na videos. Actually, itong video na to is anong tawag nito? May mga pending tayo na actually na travels na hindi pa na-edit kasi may trabaho tayo, so kailangan natin magtrabaho. Tapos pero naunahin muna natin to. Yung pag-vlog sa ngayon hindi pa natin masyadong kinakaril kasi medyo na busy or hindi masyadong busy, pero kailangan mo kasi matulog. Okay, so minsan pa day off lang tayo. Okay, kung sa day off travel tayo or yan, or mag-vlog tayo pag day off. So yun, maraming salamat kung nakaabot ka pa sa part na to. Okay, and just like you said, don't forget to subscribe and hit the notification bell and hit also the like button. Alright, so thank you and maayong pagbiyahe. Amping Boss Amo Manager. Bye-bye!